day po sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel na kung saan magkakaroon kayo ng mga panibagong idea regarding sa white logging manok. Ang topic po natin for today ay tungkol po doon sa pangitlog ng manok ni Sir Charles na kung saan ay 100% or actually more than 100% yung kanyang production. Kaya siya pong ginawan ko ng separate video para madiscuss po natin. Last episode po kasi, namasyal sa akin si Sir Charles Espinosa. Siya yung binatang nag-inquire dati sa atin ng battery cages at saka ready to lay chickens. Siya po ay Prambugal yun, Pangasinan. Nung isang araw, nagpunta po siya rito sa atin para magdagdag na naman ng RTL dahil sila po ay nag-expand. From 288 yung nauna nilang capacity, sila na naman po ay nagdagdag ngayon ng 288. So, kasama po siya sa mga madideliveran natin ng ating RTL sa June 30. Umpisan pero nating i-deliver sa June 20. So, balik po tayo dun sa sa topic natin kung possible nga bang mangitlog ng 100% yung ating mga alagang manok. Ang sagot ko po dyan ay posible po. Kung sakaling yung alaga nyo ay 100 heads, possible yan na mangitlog rin ng 100 heads. So, base dun sa kwento nga ni Sir Charles, yung kanyang alagang RTL, yung diniliver kasi namin ay 288 heads. Namatayan siya ng 4. Kaya ang natira, 284. Ngayon, yung kanyang 284, isang araw daw, nakapulot siya ng 286 na itlog. So, ibig sabihin, may manok siyang nangitlog ng 2. Kako nga sa kanya, baka nagkamali ka lang, sir, na baka late nyong na-harvest yung 2 itlog dyan, tapos the following day nyo na siya na-harvest, kaya sumabay, dumagdag dun sa production nung araw na yon. Pero ang sabi naman ni Sir Charles ay hindi daw, sigurado daw na nangitlog ng 286 yung kanyang 284 na manok. Tinatanong niya nga rin ako kung bakit daw may mga ganon. Ang masasabi naman natin dyan, kapag masyado kasing healthy yung ating mga alaga, very possible talaga na mangitlog ng 100%. Kasi nga po, diba, yung sinasabi ko rito sa vlog ay nasa 94% yung ating production kapag ito ay nasa peak. Pero yung actual naman po talaga namin ay nagna 97% po yung aming mga alaga. Standard is 94%. Galing na rin mismo sa client natin, sa subscriber natin na nag-avail ng RTL, na yung kanilang manok ay talagang nangitlog ng 100%. At actually mahigit pa, diba? Kasi nga, sobra ng 2 piraso yung kanilang nakuhang itlog. Kapag ang manok ay kondisyon yung katawan, maayos po kasi yung pag-aalaga, yung kanilang feeds ay sufficient, yung kanilang vitamins, yung pag-antibiotic sa kanila, kondisyon po yung kanilang katawan, and then maayos yung temperature, and then kapag hindi maingay yung environment, hindi po sila nai-stress. So, yan po yung mga faktor na para mangitlog ng maganda yung ating manok, which is yun nga, nagwa 100% or higit pa. Meron pa nga rin dito yung yung eggshell. Sabi ni Google ay pwede nating dikdikin yung eggshell and then ibudbud din sa pagkain ng mga manok natin. Napakaganda ng ganung production, na mataas yung production, dahil kapag healthy yung ating manok, yun nga, mataas yung production. So ibig sabihin, from 100%, unti-unti pong unti-unting pababa yung ating production habang lumalaki naman yung size ng itlog natin. 100 magiging 99, 98, 97, 96. Mas marami po tayong maha-harvest na itlog during yung yung cycle ng buong flock natin. So pag mas marami tayong harvest, mas marami tayong maibebentang itlog sa market, and then mas marami syempre tayong madadagdagan yung ating kikitain. Yan, so napakaganda. Idagdag ko rin na yung nag-aalaga rin kasi ng manok ni Sir Charles ay yung mismong tatay niya. So madaling araw pa lang daw pinapakain
kinakain niya na, naglilinis na siya ng manukan, yung painuman, dinedrain niya na, and then pinapakain niya na. So, kumbaga nakatutok talaga yung ano, yung kanyang father. Kaya napakaganda po nung kanilang production. So, yan po yung mga i-consider natin. Alagaan natin silang mabuti, mahalin natin sila, and in return, mamahalin din po nila tayo in terms of pangitlog ng marami. Ayan, so ulitin ko yung sagot sa katanungan kung possible nga bang mangitlog ng 100% yung ating mga alagang RTL. Ang sagot ko po dyan ay legit possible po. Ayan. So sana nadagdagan ko na naman, nabigyan ko na naman kayo ng mga panibagong idea or dagdag kaalaman regarding sa paitloging manok. Kita-kita po ulit tayo sa mga susunod kong vlog. Ayan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaibigan, ang inyong kamanukan. Walang iba kundi si Mang Mags. Mabuhay po tayong lahat, and God bless.